tayo dito. Ito ang bubuksan natin. Itong mga bag na to, kung ano yung laman. Yung mga gamit natin sa trabaho. So, buksan na natin. At check natin isa-isa kung anong laman. Check natin itong isang tool bag kung ano ang mga laman. Okay, tool bag 1, 2, 3. Check natin kung ano ang laman. Tingnan mo dito, tutok mo. Huwag lagi sa mukha ko. Meron tayong mga screwdrivers. Oh, dami oh. Separate natin yung mga screwdrivers. Long nose. Screwdrivers. Okay, screwdriver. Meron tayo ditong caliper. Merong level, pang level. Meron tayong mga masonry bits. Squala. Yan, pag squala mo yung aircon. Meron tayong long nose. Meron tayong long nose again, pangdukot dun sa mga pangdukot sa electrical, pambunot ng mga pyesa. Long nose. Ano ba ito? Pangtanggal ng mga bearing. Gauge hose. Another screwdriver. Uy, Stanley wrench. Combination wrench. Martilyo. Hammer, pang judge. Uy, meron din pala ako dito torch. Katala. Combination. Ay, hindi combination to. Ano to eh? Multi wrenches. Vice grip. Adjustable to eh. Parang adjustable wrench din to eh. Pampihit ko to, pang kontra. Sa mga packet. Meron tayong pinalawang, meron tayong
adapter, ito yung ginagamit para hindi sumirit yung refrigerant. Tingnan natin yung packet. Uy, meron pa pala dito. Meron tayong tube cutter. Adapter. Dito ginagamit yan. Ito ginagamit yan. Barena. Tawag Allen wrench. Meron tayo nito, panghigpit, tawag dito, panghigpit at pangluwag sa valve. Ayan, parehas to. 5/8. Tutok mo pag ano, 5/8, 5/16, tsaka 1/4. Ito, 3/8, tsaka 1/4. Ito yung connector niya. Meron tayong pangtanggal ng ano, yung pangtanggal ng tornilyo, yung mga kinakalawang na. Uy, pang dugtong bit, screw bit. Electrical tape, magnet. Nagamit ko to pag para yung mga ito screw ko. Pag wala siyang magnet, ilalagay ko para dumikit yung ano. Ba't nakahiwala ito? Ayan. Ito ang pinaka-importante sa akin din, sa pang tool bag na maliliit ang laman. Tignan natin kung ano ang laman. Uy, meron tayong bala. Drill bit. Tutok mo ko lang. Ayan, mga drill bit ko. Connector para hindi sumirit. Meron tayong tube cutter na maliit. Ito naman yung tube cutter ng mga tatay ng mga tube cutter. Okay, meron tayong ito pa, drill bit again. Daming drill bit. Drill bits. Pangtanggal ng pin, valve, yung pito. Ito sa isang bulsa. Ay, meron pa. What is this? Nitrogen adapter. Ito naman, parang valve din to eh. Kakabit mo to sa tubo, pang lock mo. Tapos dito mo ilalagay yung gauge. Ayan. Tiyang-tiyang! Pang supply. Extension.
wrenches. Adjustable wrench. Tsaka ito yung mga socket niya. Uy, socket number. Yan, mga socket. Dito, kinakabit yan dito. Yan. Tapos yung kabila niya, adjustable. Yun, no? Mga socket. Socket wrench. Socket wrench. Isang bulsa. Ano din to, screwdriver lang to. Combination wrench. Adapter para pang socket. Ito kinakabit yan. Lobat. Dito ay kinakabit siya. Nawagan ako yan. Kakabit ko ito. Uy, maliit na screwdriver. Ito. Hindi siya nalagay. Nope, tatlong klase yan. May mga sizes yan. Adapter. Pambutas. Dito. Adjustable wrench again. Adjustable wrench. Okay. Tagal natin. Yung isa naman. This one. Ang electrical ko ito eh. Long nose. Kaya mga long nose ko. Long nose. Vice grip. Paborito ko to kasi na-adjust siya. Adjustable vice grip. Other long nose. Desoldering pump. Ito yung desoldering. Soldering. Iron. Oh, meron tayong Lotus na. Pang electrical. Screwdriver. Star screw. Flat screw. Meron siyang pambukas, pang open ng mga electrical box. Baba. Meron tayong fluke clamp meter. Fluke clamp meter. Uy, may favorite din.
isang set ng socket tsaka screw bit. Connector, mga extension, flexible, extension bar again, universal joint, T-bar, spinner handle, ratchet handle, hexagonal bit, metro, oh, may cutter, vice grip na vice grip, digital gauge. Ituturo ko na lang kung paano ito natubo. Digital manifold gauge. Another tester, clamp tester. Gauge manifold, analog. Multi-tester. Psychrometer. Pang testo ng dry bulb, wet bulb temperature, humidity, tsaka yung wet bulb, dry bulb, ano ba isa? Dew point temperature. Okay. Flashlight. Another flashlight. Leak detector. Kita ba? Temperature gunner. Mag connector. Dito yan, connector yan sa screwdriver connector. Meron tayo dito. Mga electrical. Alligator clip.
Ito ay batteries. You need also batteries. Cute ng box na to. Rubber. Tsaka mga pito. Ito mga temperature, pang temperature ito. Included in testo. Temperature. Temperature. Temperature gauge. Dito naman, vacuum gauge, megometer, bender, my bender, bender, expander, ano paggamit niyan? Papasok mo yung copper sa expander. Layering tools. Cordless band saw, brushless. Tapos grinder, cordless grinder, cordless hacksaw, small tool handsaw blade for metal, for wood, jablo handsaw blade, drill bit sharpener, cordless hand drill, masonry bit, pang chipping, glass, safety glass. Okay, so ito, review natin. This is the combination wrenches, screwdrivers, electrical screwdrivers, adjustable wrench, vice grip, torch, tube cutter, pliers, sockets, flaring tools, megometer, socket set, batteries, masonry bit, and our
checking for electrical, C-clamp tester, multi-tester, analog tester, leak detector, gauges manifold, gauge manifold, field piece, psychrometer, vacuum gauge, Yung nasa likod mo. the pressure washer for cleaning aircon, pang cleaning ng aircon. So ito lang yung mga tools na gamit natin sa refrigeration and air conditioning. Meron pa dyan, may mga vacuum pump na iba ipakita kasi nandun sa ano. Ito pang construction na tong ibang ito eh. Pero ito talaga nakalagay sa mga importante, may tool bag ka para lagayan ng mga tools mo. So complete tools, mas madaling mag-troubleshoot. Ang mga tools na ito ay ano lang yan, katuwang mo lang yan para mapabilis ang trabaho. Pero baliwala lahat ng mga yan pag hindi mo rin alam paano gamitin. Okay? So ngayon, ang magbabalik nito ay si Erlyn. Dami! Thank you. So kung meron kayong mga tanong,